Sorry ass DJ. Usapang bagong motor, ano nga bang makakuha niya sa motor na tagpas na, wag mo na ibalik. So ang nakikita kong issue nila, sulit ba to kapag binili ko? So magandang hapon sa inyong lahat, mga buddy. So usapang bagong motor tayo, mga buddy. Ayan, iniba natin yung lugar natin ngayon. Tatry natin i-discuss to habang nagra-ride. Pero syempre dapat focus pa rin sa kalsada. So yung sa specs, saka yung mga additional info ko, i-voice over ko na lang para nakapokus pa rin tayo sa kalsada syempre. So ngayon, mga buddy, pag-usapan natin tong si Honda Dio. So ano nga bang meron dito sa Honda Dio, mga buddy? In terms sa kanyang looks, mga buddy, sa forma niya, pag-usapan na agad natin yan. In terms of its look, mga buddy, yung mapapansin mo agad sa kanya is yung pagkamalaki ng mga ilaw niya. Talagang nakakadagdag sa kanyang forma, di ba? At syempre sa price point na 50,000, hindi naman siya nagpapauli sa mga forma sa mga bagong motor. At compared to the other segment sa 110cc, mga buddy, medyo bulky talaga siya compared sa iba. Pero again, yung sa look, subjective yan, kaya hayaan ko na kayo. So yun, mga buddy, no, as you can see, na medyo bulky talaga siya. As I said nga, di ba? Medyo may pagka-maxi scoot yung dating niya. Hindi naman totally maxi scoot, medyo bulky kasi yung dating niya compared dun sa other 110cc. Di ba? Kaya for me, yung pagka-bulky nung ano niya, nung dating niya, yung headlight, goods na goods siya. And take note, mga buddy, mas maganda siya compared dun sa other Honda Dio na lumabas dati pa. 'Di ba? Sabi nga nila, kapag pass na, wag mo nang ibalik. Kapag pass na, wag mo nang ibalik. Pero ibahin mo tong Honda Dio natin, 'di ba? Kasi nagbabalik siya. Anyway, gunggong! Since na nakita nyo na yung opinion ko regarding to his looks, ngayon pag-usapan naman na natin ang engine displacement niya, mga buddy. Ano nga bang makakuha niya sa motor na to? Sa engine naman, mga buddy, meron tayong 109.5cc. Round up na natin sa 110cc yan. Single cylinder, 4-stroke, single overhead cam, air-cooled at carburetor pa, mga buddy, ang nagpapatakbo sa kanya. At meron siyang 7.89 horsepower at 7,500 RPM at 8.9 Nm of torque at 5,000 RPM. Hindi ganong kalakasan ng motor na ito, pero madadala ka naman nito mula point A to point B. So kung daily commuter ka, mga buddy, okay na yan. Gulong po tayo, parehas ang sukat ng harap at likod, 90-100/10 at parehas drum brake yan, mga buddy. Sa suspension naman, telescopic sa harap at monoshock naman po tayo sa likod. In terms of stability, mga buddy, no question yan kasi malapad yung gulong natin. Makakasigurado tayo, mga buddy, na lapat yan sa kalsada. At kung mapapansin natin, mga buddy, na medyo maliit yung gulong niya compared to the other 110cc. Pero di naman yung big issue, mga buddy, kasi it helps the motorcycle to have a better acceleration. Features naman po tayo, mga buddy, at sulit nga ba siya sa presyo niyang 50,000? Gas tank 5.3 liters at ang kiniklaim ng ibang bansa na meron siyang fuel consumption na 53 to 58 km per liter. So talaga namang tipid yan sa gasolina, mga buddy. At analog panel pa rin siya, mga buddy, pero syempre nandyan na yung mga basic information na kailangan nyo. We have here the combi brake system na kahit drum brake siya both front and rear, andun pa rin yung combi brake system niya, mga buddy. Starting system, mga buddy, ay meron siyang push and kickstart. Syempre yung kickstart importante yan, lalo na carb pa rin na nagpapatakbo sa kanya. Under seat storage, mga buddy, meron tayong 14.4 liters. Hindi kasya ang full face helmet, pero syempre half face will do.
Consider na natin yung price point niya mga buddy na 50,000 pesos. Syempre hindi na natin kailangan hanapan niya ng maraming features. Kung ang pinagpipilian nyo ay Honda Beat or itong Honda Dio at kayo'y naguguluhan kung ano nga ba ang pipiliin ninyo sa dalawa, antayin nyo dito sa ating channel dahil magkakaroon din tayo ng simple comparison yan mga buddy. So yung pagkamaliit ng gulong niya mga buddy, for me, hindi talaga siya big deal eh. Kasi yung sa Bergman nga, di ba, naging issue yan. Yung pagkamaliit ng gulong niya, hindi naman talaga big deal yan. At syempre, magkakaroon ka ng mas magandang acceleration. Although nakita nyo naman yung sa horsepower ng ating Honda Dio na hindi siya ganun kabilis, hindi siya ganun ka-power, pero dadala ka naman niya from point A to point B, di ba? So sa mga naghahanap dyan ng motor pang service, lalo na ngayong pandemic na napakahirap mag-commute, goods na rin tong Honda Dio. And sasabihin nyo wala masyadong features mga buddy, wala masyadong ganito, ganyan. Mga buddy, take note, this is just 50,000 pesos. And sa 50,000 na yun mga buddy, meron ka ng Honda brand. Diba, Honda yan eh, alam naman natin yan. Regarding nga lang dun mga buddy sa drum brake niya na nasa harap, which is both front and rear is drum brake, for me I suggest na pagkabili nyo na itong motor na to, kilalanin nyo muna yung motor nyo. Syempre, alamin nyo gaano ba kalakas yung brake, ganyan. Since na hindi nga tayo makakapag-test ride dahil hindi pa naman tayo ganun kasikat at wala tayo masyadong mahiraman. So next question, ano yung mga issue na nakikita ko dito? For me mga buddy, sumali din kasi ako sa group ng Honda Dio. So ang nakikita kong issue nila, yung walang side stand. Pero it is just a minor issue mga buddy. Kasi yung side stand, pwede naman natin pakabitan yan eh. Pwede natin palagay, napakadaling gawan ng paraan yan. Next na issue na nakikita ko dito is yung napakahirap daw i-start. Lalo na sa umaga at ilang days na daw na tenga. Sobrang hirap daw i-start. So ang nakikita ko dito mga buddy, as I said, kilalanin nyo muna yung motor nyo para alam nyo na kung paano siya i-start kapag medyo natenga siya ng ilang days, di ba? Kasi kanya-kanyang diskarte yan. Kasi nga carb pa lang siya. Carb pa rin siya mga buddy. Ngayon mga buddy, ang question ng karamihan, sulit ba to kapag binili ko? Sulit ba yung 50,000 pesos or ilalabas kong pera kapag binili ko? Kapag binili mo to? So for me mga buddy, at 50,000 price point, at hindi ka naman ganun na racing, ang gusto mo lang may pang service ka, may panghanap buhay ka, para dahil nga sa panahon ngayon napakahirap mag-commute. So sulit na to mga buddy. Sobrang sulit na netong Honda Dio na to. For me mga buddy, wala ka na masyadong hahanapin dito. Kasi nga, given the price, di ba, the price point, kailangan natin i-consider yun para nga masabi mo yung mga hahanapin mo na, na features. So for me mga buddy, sulit na to. And for today's vlog, that's it mga buddy. Sana nakatulong sa inyo yung information na to. Kasi kahit ako mismo personally, hindi ko pa siya nasusubukan. So, yun lang, binigay ko lang sa inyo yung specs and opinion ko in terms of its look. So, sana nakatulong to mga buddy. Again, 5,000 subscribers, magpapag-giveaway tayo ulit. And yun lang mga buddy, at ride safe mga buddy.